Ibinaba ng Korte Suprema ang kauna-unahang conviction para sa krimen ng hazing sa ilalim ng anti-hazing law, reklusyon perpetua, ang hatol laban sa dalawang miyembro ng Alpha Phi Omega Fraternity para sa pagkamatay ng estudyante ng UP Los Paños na si Marlon Villanueva taong 2006. Narito ang report. Dalawamput isang taong gulang lamang noon si Marlon Villanueva at aral ng Agriculture Economics sa University of the Philippines Los Baños sa UPLB na ma-recruit sa fraternity na Alpha Phi Omega o APO. Nangunguna sa klase si Villanueva at nagpakita ng magandang potensyal sa economics. Pero enero noong 2006, dinala si Villanueva sa isang resort sa Kalamba para isa ilalim sa initiation rites ng kanyang mga brad. Sa lubahan ng mga sugat na kanyang tinamo sa kanyang muka, braso at hita, dead on arrival si Villanueva, nandalin siya sa ospital. Kami gusto namin malahan talaga kung sino yung lahat na nandun ng involved sa, sa nangyari. Si Gregorio Sibal Jr. ang isa raw sa mga nagdala sa biktima sa ospital. Natagpuan lamang daw nila si Villanueva na walang malay at duguan sa isang tindahan. Base sa investigasyon, si Sibal ang Grand Chancellor ng Apo sa UPLB noong mga panahong yun. Hinatulan ng guilty si Sibal at ang isa pa nilang brad si Danny Dungo sa Kalamba Regional Trial Court. Noong 2013, kinatigan ng Court of Appeals ang desisyon ng Kalamba RTC. At ngayong araw, makalipas ang siyam na taon, binal na ang hatol ng Korte Suprema. Guilty ang mga sospek at maharap sa reklusyon perpetua o pagkakakulong ng dihihigit sa apat apung taon. Ito ang kauna-unahang pagkakataong may mako-convict para sa kasong hasing. Sa disisyon ng Korte Suprema, sinabi nilang may sapat na ebidensya magpapatunay na ang mga sospek ay nakibahagi sa hasing na ikinamatay ni Villanueva. Hanggang ngayon, eh, wala pa rin pagkakakilanlan ang iba pang fratmen na kasali sa hazing. 1995 pa nang may sa batas anti-hazing law at simula noon, labing apat na ang naiulat na namatay dahil sa hazing. Pinakahuli si na Marvin Reglos ng San Beda noong 2012 na agad na sinundan ni Mark Andre Marcos ng San Beda rin at si Gilo Servando ng De La Salle College of St. Benilde 2014. Ayon sa National Union of Students of the Philippines o so NUSP, bagaman magandang balita ang pagkakakonvict sa mga sospek, napakatagal daw ng siyam na taon para makamit ang hustisya. Nakakalungkot na inabot pa ng siyam na taon bago mayroon ang desisyon ng korte. Na dahil sa tagal, uh, napakarami pang sumunod ng mga biktima. Kaya nakakalungkot rin na may mga makukulong sa hanay ng kabataan. Kaya dapat lang na itigil na yung hazing.